Umali kayo, tamanganta ko kalay. Yeah, everybody! Come on! Jump, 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 jump! Jump, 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 jump! All right. Itakot at ikan-kanta o santip-tip po yung takonikan. Ay, wow, kaningga. Malalaok on-on na Binungor. Kananda. Magkap-kap na silabong, mang-inap na si Agudong. Kukur-kurat handa udom, ya silia saksitan uton. Wayu wayu, wayu wayu, balik kayo, tamangan tako. Say, si Binungor. Yes, man. Si Piana, si Agudong o dahigan. Panisiw-isiw tayo sayang sanas, sisili o laog na. Yeah, bayad doon o doon tako, nakar-karo no awat taparyo. Dasan bibidong mainapanta, kan ato din bitabinan na. Wayo, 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 umalik kayo, tamangan ako. Say, si Binungor, one more time. Wayo, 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 umalik kayo, tamangan ako. Say! Yes, man! Woo! Mike. Hello. Plus 1,000 manang panpan kanuti music na apo. Ha? Alright, we have a last sound. Manang taufan kanuti music na. Manatampang. Hey! Come on! Alright, we have this is our last song for this morning. Ayan, maraming salamat. Night ba tayo? Halos di kaila'y balinding sa babaki na tendong, lawi sa talagintong. Unta sublay ka sa ring, dadin tayo ipumawag, basi di ka magayari. O lalo, manatampang, alitambang, inuta na sa ulan ni namit tindong. Manakubang, alinikang, inuta ng sa propele na minikap. Nambang pika maglataw ka, sobra ikaragkataw. Ito na picture sa FB, halos magbalik karaw. Nasa polo na musilim, nasa baba na bukilin, nasa polo na rinugot, nasa baba na rinibot. Tabi-tabi-tabi sa biligan dalon, kini mamawag ka na nagtalong. Basta kami ganito na sa sorry, lisa kayo nakakadiri. Sa bala na Venom, sa bala na Angel, sa bala mo na Big, sa bala na Plastic, sa bala na Satan, sa bala na Big, panatay mo na atong, ito pa ito dyan. Manatampang, aming tampang, inuta na sa ulan ni namit tindong. Manakubang, alinikang, inuta
Kanan sa propeli ng minika. Sandaal na nabambisan, sandaal na namusalim, sandaal na napapansin, sandaal na nabikayan. Di ka na malalang ka talaga sa tanda, ikaling hababa na pinito ng tanda, mana sa mabubo, manan sa naabang, alay ka na may bigkam mo sa nakabas. Malaba lang ang mga maglikataw, malaki na sexy na rin pasaw, bagay ba itindan mo na Hello, hello. puto-puto sa langit, di naman sa Last 2,000 galing kay Manatampang. Mr. Campos. Sissiwit Community Music na Apo Maestro. Plus 2,000. Awan ton tinukmaak on ka ay amak sisiwit, sisiwit gitaro tamaak sisiwit naata sisiwit, sisiwit lokano ugumayo to kaya na imayo sisiwit, sisiwit tabno ba o gumayo sa doon ay bilin ko. Bilin mo, to'y bilin ko. To'y bilin ko, nakbanglo, to'y bilin ko. Lulumawa, bulburon ko, bulburon ko. Sumurag, noo ka man, nakbanglo, to'y bilin ko. Dasa ko, di mapaamo. Yes, man! Ha! Honorin, Mr. Manatampang! All right, rock and roll! Yes, man! Lala, nakita doon! Apo Banda, another 1,000 pesos. Galing po kay Mr. Jill Pamitan. Dayang-dayang daw po yung music. Yes, man! Alright. Ida ko doon ikan kanta Usang titipoy tako ni kalinga Malalaupon o bana Binungor oh! Canada Magkakap na silabog Pag-inap na si Agudo Bukur-kur at ganda udong Nasilian si takutuan Way yun Umalik kayo Namangan tako Say! Si Binungor Hey! Yes! Yee! Kampo rin! Kampo tayo! Sobrang sarap to
Tudo mo daigan. Yeah. Manisil-isil tayo sayang sana. Sinsili laok na. Mayat no at atawat ako. Uy, nakar-karo no awat at Mario. Gusto ko yun. Ulit. Kasi pipinong uy. Kalsam? Ano din eh. Alright. Why you? Hari kayo. Tawagan ako sa Binungor. One more time. Why you? Kayo. Tawagan. Wait, isa pa. Binungor. Thank you very much. Ang gagaling.